to. I-redeem na daw ako. Hindi niya pa rin ako na-redeem. Pawis pa, hindi na makita. Saan kita? Yan na. Eugene, bisa mo, bisa mo. Anong ino-look forward mo dito sa pagkain natin? Milk tea or dumpling? Alam ko marami kayo dito sa Rita sa Kais. Kasi ko na tumasang Kais Street. Street. Sama na nakahapak ng tahi. Napapaalam siya sa akin. Gusto niyo ba doon? Sige po, madami. Ang iyakan na to. Okay lang ako, okay lang. Buti na lang kami yun to. Alat na ito. Gano'ng kaalat. Alat, nakakaiyak. Hindi ko kumiyak, nalalamig lang ako. Alam ka, may jacket ka dyan sa bag. Nakita ko nga, sabi ng pa niya, ganun siya. Alat ng nilalamig. Yung lamig na umiyak. Hindi ko naiyak. Ano na, parang lalabas ako. Sabi ko, strong ako. Strong ako. Ako hindi. Kinaya mo. Kinaya. Wala. Aba. Zero. Yamang mo ah. Wait, ang cute niya ito. Sweeties. And meet my new friend, Char. Corny babe. Hi. Ay, gusto ko lang malaman.